sa ulo ng mga nagbabagang balita. Mga taga-suporta ni General Bantag dismayado sa report ng NBI. Cannon Road bukas muli sa two-way traffic. Mga kandidata ng Mr. at Miss Benguet 2022 ipinakilala. Cosplayers at dancers nagpatalbugan sa isang after-party. Live from the studio of Arvin G. Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbaga malam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Muli na namang binuksan ang Cannon Road para sa two-way traffic. Ikinatuwa ito ng mga turista at ilang negosyante. Narito ang kwento. Bago makarating sa Baguio City para mamasyal, hindi pinalampas ni Arman ang tumigil saglit sa Camp 6 Cannon Road, Baguio City. Magpa-picture lang. Parang ano lang, hindi ba simbol ng Baguio yan? Tulad niya, hindi rin pinalagpas ng grupong ito mula Cavite ang pagkakataong mag-groovy sa Lion's Head. Mabuti na lamang daw ay bukas na ang Cannon Road sa two-way traffic. Mas madali. Pag sa Marcos ba, ma'am? Okay naman sa Marcos, kaso parang madali dito, maiksi ang. Sa nakalipas na mga buwan, pinapayagan lamang dumaan sa Cannon Road tuwing weekends ang mga sasakyang paakyat ng Baguio. Ang mga pababa naman ay tuwing weekdays. Ito ay dahil sa mahigpit na pagbabantay ng mga checkpoints dahil sa COVID-19 at sa pagsasaayos ng ilang tulay at kalsada sa Cannon Road. Kasabay ng pagbubukas muli ng Cannon Road dahil sa mga sasakyan at turista, ang pagbabalik sigla din ng ilang maliliit na negosyo gaya ng taho vendor na si Jay. At least ngayon open na, two-way, paakyat tsaka pababa. Kaya medyo maraming bisita. Ngayon ma'am, medyo okay naman, medyo maganda. Darating lang namin pero medyo okay na yung benta. Kasi two-way na nga po. Ipinapaalala pa rin sa mga motorista ang iba yung pag-iingat at maging mapagmatsyag kapag binabaybay ang Cannon Road. Mayroon ding 10 tons load limit sa mga dadaan. Sakaling magkaroon ng malakas na pag-uulan o iba pang mga kalamidad gaya ng lindol, ay maaaring ipasara muli ito pansamantala. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dismayado pero tuloy ang laban. Yan ang inihayag ng mga kapamilya at taga-suporta ni dating Bucor Chief Gerald Bantag matapos itong iturong mastermind sa Percy Lapid case. Ang follow-up sa report ni Charles Limon. Nangangato ti posisyon na isod alata ko isod iti sama-samang taimtim na nagdasal ang mga residente sa Barangay Mines View sa kanilang General Assembly sa Baguio City. Dasal nila ang pananaig ng katotohanan sa kinakaharap na kaso ng kanilang kababayan na si dating Bucor Chief General Bantag. Bakit ganun? Bakit? Paano sasabihin nila agad yan? Bakit ganun? Parang dinidikta lang eh. Ayon sa tiya ni Bantag na si Nenita, mabait pero strikto ang kanyang pamangkin. Kaya ikinagulat niya ang naging resulta ng investigasyon na dawit umano si Bantag sa Percy Lapid case. Madaling gumawa ng report. Mga hearsay lang yun. Sa korte. Tingnan natin sa korte. Diba nag-ano sila? Nag-abla na sila? We will find out in the court. Isa sa mga sumusuporta kay Bantag ang kababata at kaklase niya noon na si Nicanor. Nasa ospital ako nung malaman niya na mauopera ako. Outright, pumunta siya. Sabi niya, mauopera ka. Para gumaling ka. Tagal pagsama natin, bata pa tayo para mawala sa mundo. Maka-Diyos, makatao, matulungin. Magiging parte sa legal team ni Bantag ang ilang abogado mula sa Cordillera para harapin ang kasong murder na isinampa. Well, we haven't seen yet yung mga documentary evidences na sinabmit ng
NBI tsaka PNP. Until such time na makita namin yun, and then that's the time that we will assess kung ano yung weight ng mga ebidensya na sinabit laban sa kanila. So at this time, hindi ko pa masasabi kung madidismiss or hindi. Dagdag pa niya, hindi rin daw tama na himukin ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na mag-surrender na si Bantag sa pamahalaan. Bakit sila magsusurrender ay hindi pa naman sila, wala pa naman silang warrant of arrest. No? So dadaan pa yan sa preliminary investigation. Hindi ibig sabihin na na-file na yung kaso ay magsusurrender na sila. Kahapon, hinimok ni DOJ Secretary Jesus Crispin Boying Remulla at ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. si Bantag at si Senior Jail Superintendent Ricardo Zulueta na mag-surrender na upang harapin ang kasong murder sa Percy Lapid case. Charles Nicolimon, ng mga senior citizen dito na gustong palayain na yung ating mahal na Pangulo. para sa Luzon Headlines. Hanggang sa mga matapos ang 2 taong pandemya, muli na namang nabubuhay ang industriya ng parol sa Hirona, Tarlac. Ang detalye sa report ni Trisha Gaite. Ramdam na ang Kapaskuhan sa bayan ng Hirona, Tarlac. Kumukuti-kutitap at nagliliwanag na naman kasi ang mga daan dahil sa mga parol na ibinibenta. Pero sa likod ng ganda ng mga ito ay ang paghihirap ng mga tindera ng parol, gaya ni Marilyn na makabangon mula sa pandemya. Siyempre yung mga ibang tao hindi na dumadaan dito. Lalo ng pandemic, pwede kang umiga sa daan kasi walang dumadaan. Pero wala pang estetek and legs, malakas. Pero Hindi rin naman nila maitatanggi humina ang industriya ng parol. kaya minsan wala kaming benta ilang araw. Kasi una mahirap ang buhay. Lalo na sunod-sunod ang kalamidad dito sa atin, di ba? May bibili nila ng parol, bibili nila ng pagkain. Si Nanay Kunching naman, bagamat may katandaan na paggawa pa rin ng parol ang kanyang ikinabubuhay. Oo, mano-mano siya. Bibili kami ng kawayan, tako, alambre, tatayasin nun, tatabasin, susukatin. Tapos yun, may hulmahan din. Para makabenta, madalas siyang napipilitang ibagsak presyo na lamang ang mga parol. Kasi yung isang ganitong plastic nito noon is mura lang. Ngayon nag-umpisa. Higit pa sa doble. Tapos yung rugby noong araw 60 lang. Ngayon 100 na siya. So nagtaas din kami. Usually pagka ang tao di barat, mabebenta namin ng 30. Yung maliliit naman 20. Yung gano'n namumuna ng 4,000, 3,800. Yung gano'n yung nasa labas. Mapatungan mo ng 200, di at least may 200. Diba? Bagamat pahirapan pa rin kumita, ang muling pagkabuhay ng mga daan para sa mga parol vendors kagaya nila ay simbolo umano ng pag-asa at unting-unting pagbangon ng lahat mula sa pandemya. Trisha Gaite para sa Luzon Headlines. Upang mas mapabuti ang ekonomiya ng rehiyon, ipinapakilala ang iba't ibang isinasagawang inobasyon. May kwento si Taj Rosales. Governments, regulatory bodies, and citizens struggle to keep up with technologies. Kailangan bang may wider inequalities with innovation? Formal na nilunsad noong Biyernes ang accelerators towards transformative regional advancement, competitiveness, and transcendence o ATRA. Layo nitong mapalakas ang iba't ibang industriya sa tulong ng inobasyon. As the discussion on innovation has become more emphasized sa efforts ng country natin to become an upper middle income country, even as we recover from the socio-economic scarring of COVID-19 pandemic. Mas challenging nga yung inclusive innovation na phrase because such requires innovation that leaves no one behind. Ayon sa DTI, ang inobasyon nagsisimula raw sa pagsuporta ng mga micro, small, and medium enterprises. That is innovation. So when we say innovation, it is always for the better, and we are looking at how the MSMEs
will be benefiting from this, how they can improve on their system, how they can be more productive, on how can they become more competitive in the business worlds. Ibinida rin ng iba't ibang universidad sa Baguio kung paano sila nakakaambag sa nasabing layunin ng ATRAC. So, dito po, you would see that we are being supported by DTI. We have also their DOST, CHED, PhilDev, and ESIP. So, fortunately, among the schools in the entire Philippines, kami po yung unang nagkaroon o nabigyan ng grant ng CHED, Tech Hub. We call it Tech Hub because of the engineering course na binigay ng CHED. We call it the Technopreneurship. Yung target audience talaga namin are students, faculty, and staff. However, if may mga startups or may mga businesses na gustong mag-approach or gumamit ng mga services ng TBI, then they can always do that through the Taraki. Pinaliwanag din sa mga kalahok ang kahalagahan ng digital entertainment economy bilang isa sa mga dapat tutukan sa rehiyon. This is the digital entertainment economy. This is basically all the animated films that you see, all the movies that you see, all the game development that you see, the gaming. This is a trillion-dollar industry that is in the world, in the market today, and the Philippines is just getting a portion of it, a fraction of it. Studios for employment. No, we don't want that. We want this thing to grow, to make Baguio the digital entertainment hub in the north. Come up to Baguio, where probably, hopefully, the LGU can give incentives. It's also to prepare the economy here in Baguio. Sinisikap ng ATRAC na paunlarin ang inobasyon sa lungsod ng Baguio para sa ekonomiya. Ready, set, go! Be innovative, creative enabler. Attract the hub of impact. The Cordillera Regional Inclusive Innovation Center. Wherever we go, we thrive. Taj Rosales para sa Luzon Headlines. Susunod, mga kandidata ng Mr. and Miss Benguet ipinakilala. Yan at iba pang mga balita, abangan. Alam niyo ba, mga kaibigan, na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement makakatulong upang mas lalaki ang iyong savings sa pag-alaga ng mga hayop dahil ito sa isang box ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sapat na makapagbigay ng 20 kutsara sa nasabing suplemento. Huwag kalimutan na sa isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, maaaring i-mix ito sa isang galon ng tubig o isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. O diba, sa maliit na gastos, subalit mabilis ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement mabibili sa mga Agrivet stores. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Foggy. Katapos ko na. Mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, isang pahid ka lang. dahil walang aw sa PAO! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green
ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Sa muling pagbubukas ng Adivay Festival, isang bagong aktibidad ang inihanda para suportahan ang young farmers. Kung ano ito, alamin kay Sofia Pagaduan. Iba't ibang mga prutas, gulay at delicacies, iyan ang mga makikita sa kauna-unahang inter-region market encounter sa Adivay Festival. Lumahok dito ang iba't ibang rehiyon gaya ng Cordillera, Region 1, Region 3, Region 5 at Region 11. Mas maganda na i-invite natin yung mga ibang regions, maging partners natin para sa pag-open ng economy dito sa Benguet. So, na-invite natin yung mga ibang regions para mag-display. At the same time, mutual kasi ito, yung pag-invite sa kanila to give them venue for and to introduce the products. And at the same time, malaman din ng mga taga-Benguet yung mga products ng ibang regions. Kaya hindi na nag-aksaya ng panahong mamili si Janet. Yung parang lettuce at saka yung ulam, hindi ko alam yung yung pangalan. At saka yung banana chips. Mas gusto kong bumili dito kasi mas mababa yung presyo. Bukod sa mga mura ang mga bilihin, isa ring oportunidad ang market encounter na ito upang masuri pa ang pangangailangan ng mga magsasaka sa Benguet. Matuturuan din sila on marketing. Aside from production, matuturuan din sila on marketing kasi sila mismo ang magbebenta sa kanilang product. At saka, this venue din, makikita nila kung ano ang pwede pa sa kanilang produkto, mostly on processing. Mga value-adding activities. They will learn from their counterparts from other regions. Pero pinakalayunin ng okasyon ang mas masuportahan pa ang mga young farmers ng probinsya. We feel secured. Since meron na tayong mga young farmers. Alam naman natin ang farmer, backbone ng economy yan. No? Aside from that, yung mga mag-display dito ay with the support of local government, mga organizations din ng mga farmers. So, yun ang makikita. Aside from mga products nila, makikita natin, ma-appreciate natin yung organization ng farmers natin dito sa Cordillera. Isa itong malaking oportunidad para kina Lani, Irish at Sheena na maipakilala ang kani-kanilang mga produkto. Alok nila, mga vegetable juice at mga pie na gawa sa Ava. Ang goal po namin ngayon sa Market Encounter is introduce po namin yung mga products namin since bago pa lang po. And then we would like to reach out to other peoples din po na i-market po yung mga products po namin. Since ang Benguet po is isa sa mga tinaguri ang mainly gumagawa po ng upland vegetables, yun po yung isa sa main goal namin, which is yung tulungan po natin yung farmers natin through sa pagkuha ng raw material sa kanila and paggawa din po ng products namin. Kasabay ng pagbubukas ng Adivay Festival ang Inter-Region Market Encounter kahapon. Bagamat hindi pa nakakarating ang ibang mga rehiyon, handa ang probinsya ng Benguet upang sila'y mabigyan ng oportunidad. Ito ay isa sa mga hakbang ng probinsya upang mas maipakilala pa ang kanilang farm tourism. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nagpatalbugan kahapon ang mga kandidata para sa Mr. and Miss Benguet ng Adivay Festival. Kilalanin natin sila sa kwento ni Fiboa Buen.
Makikisig at naggagandahan? Sila ang mga kandidata at kandidato para sa Mr. and Miss Benguet 2022. Would like to empower youth natin for the participation and of course, part ng competition would be promotion of tourism activities and sites in the province of Benguet, which nagawa naman natin. And camaraderie among them. We'd like them na mabuo sila as a family. Sa pagbabalik ng Adivay Festival, iba't ibang advokasya ang hangad ng mga kalahok. If ever, I would be the first program would be the implementation of sexual education, because nowadays sexual education is needed because there are many cases of rape, incest, and there are also young K populations that are always targeted for sexual assault. To make a difference in these countries in this province is that there's a lot of changes generation to generation by generation, and in order to preserve our culture is that we should touch the heart of the people in promoting the agritourism of this province because it is our foundation. 26 na mga kalahok ang maglalaban-laban para sa titulong Mr. and Miss Benguet 2022. Magandang binibigyan ng time para mag-meet yung mga different municipalities para mas maganda yung relasyon ng mga bawat citizens ng mga munisipyo and din the officials of these municipalities. Sa pre-pageant, inirampa ng mga kalahok ang kani-kanilang ethnic attire. Huling pasabog naman ang kanilang casual attire o cowboy attire. Ito ang daan upang bigyan boses ang mga kabataan. Itong pageant lalo sa mga kabataan natin para ma-expose nila yung mga nilalaman nila. Kanya-kanyang suporta naman ang mga nanood. Natutuwa ko kasi talagang pag Benguet, kasi ang team diba is cowboy, ang mga taga Benguet is cowboy, cowgirls talaga. So sobrang tuwa ako na yun yung naging team nila for today's event. Arnel, do your best! Nandito lang kami, fight, fight, fight! Gaganapin ang ikalawang bahagi ng pre-pageant sa November 18. Sa November 25 naman ang nakatakdang coronation night. Ang pre-pageant ay simula pa lamang na marami pang mga dapat abangan sa patimpalak. I would like to invite everyone to come and watch us on November 18 at Bentalis Peace Hall, Kapangan. Fiboa Buen para sa Luzon Headlines. Hanggang ngayon, ang ating mga barangay officials, SK officials are still in a state of suspension kasi hindi pa nila alam kung ano ang desisyon ng ating Korte Suprema doon sa na-file na petition to declare Republic Act 11935 as unconstitutional. Kung maalala nyo, noong October 10, pinirmahan ng Pangulong Bongbong Marcos yung law moving the elections to the last Monday of October 2023, no, at 3 years thereafter. Ang sinasabi ng petitioner dito, the Constitution does not give Congress the power to postpone the barangay election nor to extend yung term of office ng ating mga barangay officials. Pwedeng mag-fix ng term ang Congress but they do not have the power, no, to extend the term of the officials. At ang sinasabi sa petition is only the COMELEC ang pwedeng mag-postpone ng isang election exercise but merong mga grounds na ini-indicate kung bakit nila ipopostpone. For example, there is terrorism, there is war, there is rebellion in the area, then that time pwedeng ipostpone ng COMELEC. And ang sinasabi ng petitioner dito, yung law gives Congress the power to extend the terms of the officials
and practically the power to appoint yung mga barangay officials. And by extending the term of the barangay officials, ito ay at the very least ay executive function, DILG function, but not Congress. No? At like I said, until now, wala pang resolution ang ating Supreme Court doon sa Republic Act 11935. But for all intents and legal purposes, the COMELEC is still tasked to prepare kung ano man ang decision ng Korte Suprema and to allocate yung 8 billion pesos na budget for the exercise of the elections for this year. Mga cosplayers at dancers nagpasiklaban sa isang after party. Ang kwento susunod na. Sa milk ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Bida ang mga cosplayers at dancers sa after party noong Sabado. Tayo'y makisaya sa kwento ni Leila Batyon. Makukulay, malikhaing mga kasuotan at makapanindig balahibong galawan, ito ang afterlife party na pakulo ng isang cafe sa Baguio City noong Sabado. Ang cosplayer na si Neliel, Silent Hill nurse ang pasabog, tila baon ng first-timer's luck dahil nasungkit niya ang titulong cosplay winner. I'm very happy po kasi at least na-achieve ko yung gusto kong makosplay. Bukod sa mga cosplayers, nag-uumapaw rin ang energy ng mga mananayaw sa dance battle. I feel grateful, very happy, and it feels so good to keep exchanging with, most likely with this generation. So this generation is very unique. They're young, but they're very skilled, very talented, and they just enjoy, have fun, and be themselves most of the time. Ang party ay pahabol na paggunita ng cafe ng Halloween. It came because October has always been a season wherein cosplaying is at its peak, and we wanted to have an event wherein the dancers and the cosplayers will be able to cross over from each boundaries and really get to know each other, and that's the total aim, the real aim why we had this. Paraan din ito upang mas mayangat ang komunidad ng mga buskers sa Baguio. It's like spreading what we love, because when we're just like spreading this with just our dancers, I think it's just for dancers only, but being able to dance for other people is a very great opportunity. 10 mga cosplayers ang nagpakitang gila sa catwalk. 4 naman na masisiglang kalahok ang sumali sa 7 to Smoke dance battle.
I think it's really nice to have a venue for the young generation like this. I think right now kasi for Baguio, aside from Sundays sa Session Road, I think we need to have more venues like us who can cater you guys. Naaliw naman ang mga customers at mga bisita sa party. Umaasa ang mga organizers at mga kalahok na mas maiangat pa ang local talent sa mga iba't ibang mga aktibidad sa lungsod. Fiboa Buen, para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.